Hello mga boards, kung nag-grind ka sa Immutable at hindi mo pa nilalaro si Slime Miner, this quest guide is for you. So, si Slime Miner is idle mining game na pwede mong malaro sa Play Store and App Store. And currently ngayon is meron siyang mga immutable quests na napakadali lang ng mga immutable quests niya, lalo na kapag nakapag-settle ka na din sa game. Na dito pa lang sa daily quest niya is makakakuha ka ng almost 500 points every day. So ano pang inaantay natin? Punta na tayo sa game. Alright, dito sa game guys, make sure na login immutable yung pinili mo ha. Make sure login immutable. Sa first part ng game is wala ka pang mga slime and manual mo pang kukunin yung mga minerals mo dito. Ang naka-open pa lang sa'yo dito is yung mineral, yung drill, at yung slime. Dito sa mineral is dito mo mabibenta yung mga minerals na nakukuha mo sa game. And dito sa warehouse, dito mo naman ma-upgrade yung storage capacity mo. Dito sa drill is dito ka naman makakapag-upgrade ng yung mga drill, yung engine, at yung cooler mo. Dito sa slime, dito ka naman makakabili ng mga slime mo at pwede mo rin sila ditong i-upgrade. Now, once you reach 11 kilometer, dito mo naman na-unlock yung store nila. Dito ka na makakapanood ng ads. Very important yung ads dito kasi dito sila nagbibigay ng 1,000 Cosmo, free coins, saka yung ticket sa dungeon. At syempre, huwag nyo din kalimutan kunin yung free summon nyo, itong Neosi, saka yung free mercenary na makukuha nyo every 4 hours and 6 hours. At once mapanood mo na yung ads at makakuha ka na ng 1,000 Cosmo, I recommend na gamitin mo to dun sa drill power times 3. At make sure kapag binili mo to is malalaro mo siya for at least 1 hour para masulit mo yung buff. Now, meron akong i-share sa inyo na trick, pero bago yan is at least pagkakatanda ko is dapat is 25 kilometer ka na. Correct me if I'm wrong. Sa pagkakatanda ko is dito mo kasi ma-unlock yung quest tab at research lab. So anong kailangan natin sa research lab? Sa research lab is kailangan natin mapa-level 2 yung ating chest radar at least i-max mo yung number of treasure chests depende sa kung gaano kalalim yung nahuhukay mo. At syempre kung may extra Cosmo, upgrade mo na din yung fever buff, yung fever duration, saka yung maximum use ng fever. And sa quest tab naman, ang kailangan natin dito is yung drone, at least mag-open ka din ng slot dito. And now, this is the trick. Punta ka sa store, bilhin mo yung drill, activate mo yung fever, punta ka sa quest tab, open mo yung treasure chest sa drone, at manguha ng treasure chest sa map. Pag ginawa mo to daily, I'm sure bibilis yung progress mo. Di ba? Di ba? Dali lang. So guys, seryoso, balik tayo. Sobrang bilis eh. Doon tayo sa drone. Okay. Ang kailangan mo makuha dito is yung time warp. Ayan, nakuha natin. Yung time warp land digging 7 minutes. Para kasi itong nagta-time skip ng 7 minutes. And pag naka-activate yung drill power mo times 3, saka naka-activate yung fever, mas ma-utilize mong maigi yung time. And dito naman kaya natin pin-upgrade yung inyong treasure chest radar na level 2 is para i-click mo na lang sa gilid o pipindutin mo na lang sa gilid yung mga color blue na to at ide-directa ka niya na mismo doon sa treasure chest. Ito yung treasure chest na sinasabi ko. Click nyo lang. Next. Click ulit sa treasure chest. Next. Treasure chest. Next. Treasure chest. Alas Ayan, ito yung gusto natin makuha, yung time warp land digging. So pag naka-activate si fever, naka-activate yung drill times 3, mas mabilis yung progress mo, di ba? So now, proceed naman tayo sa mercenaries. Now, explain naman natin yung mercenary dito sa Slime Miner. Sa Slime Miner is may mga ambush na nangyayari habang invasion. Ito, katulad nito. Ayan, merong invasion na nangyayari at hinusugod tayo ng mga monster na to. Itong mga to. At mapapansin nyo, meron siyang element dito. Itong color green. This is nature. And napaka-importante nito dito pagka gets mo tong
Madali lang na maintindihan, di ba? Yung fire is malakas sa iron, yung iron malakas sa nature, yung nature malakas sa water, yung water malakas sa fire. Ganun lang naman siya. So, dito is malakas tayo sa, ang kailangan nating monster is iron. Dito, pagka magde-depend ka. Pero kung mataas na yung level mo, hindi na magmamatter yon. Basta mataas yung level mo, kahit anong element ilagay mo dyan. Katulad dito, level 50 tayo. Level 80 ito yung kalaban. Sige, try natin. Magmamatter na lang yan kapag against sa ano to? Against sa'yo yung element na kalaban. Halimbawa is ito, katulad dito, puro fire ako. And tas yung kalaban is panay water, matatalo tayo doon. Talo tayo. Tuwing kaganyan, mataas na kasi ganyan, mataas na kasi yung level ng kalaban, guys. Okay. To explain ako, matalo pa yung ano ko. So, retry tayo. Ulit. Kalimutan nyo na yung nangyari. Okay? So, importante talaga element. Okay. So, nature yung kalaban. Kailangan natin is iron. Okay? Lagay natin yung mga iron natin. Dito si iron. Ito iron. And ito pa. Level 40 nating iron. And isa pang iron. Ito. Okay. Try natin na kahit hindi sila level 50. Mataas na din yung level kasi nung kalaban level 80 to yung mga yan eh. Try lang natin kung makakasurvive. Hindi kaya. Mababa, level 40 lang eh. Yung level 50 nga hirap eh. So, pag ganito na yung nangyayari sa inyo, hindi na kinakaya yung mga invasion, magbabayad ka na lang ng Cosmo. Okay? Surrender. Para bumaba yung level ng kalaban. Pag hindi na kaya, i-surrender mo na. And then, 30 Cosmo lang naman yung cost niyan. Bababa yung level ng kalaban mo. Yung mga nag-i-invade sa'yo sa base mo ng 67. So, ayan. So, yung sa element naman is very important din yan dito sa slime race. Ito yung isa sa immutable quest na sinasabi ko, yung 15 times and 20 times. So, slime race naman, tatlo yung race dito guys. Tatlo yung race ng type. Dito, kung makikita nyo is, ito yung random yung kalaban. Ito yung standard. And sa iron naman, ito iron. And dito, ang mga kalaban mo is panay iron. So, ang maganda mong gamit dyan is fire element. Tama ba? Fire element. And so, fire naman, dito naman is more on fire type monster yung kalaban mo. So, maganda mong gamitin dito is yung mga water element. Kasi malakas si water element, syempre sa fire element. So, pakita ko lang itsura ng slime race. So, dito nasa standard map lang tayo. Hindi magmamatter dito yung ating element. So, ang ginagamit ko lang dito is yung mga merong skill na ganito. Pakita ko lang. Slime race naman, ang tinitingnan ko dito is ito, yung movement speed increase by 5%. Lahat ng mercenary na may ganun is maganda yan pang, and ito 7%. Maganda yan pang slime race. And ito sino pong meron? Ito. Yan, meron din siyang movement speed. Ito din, meron din to. Yan. 7%. Kaya ang ginagamit ko dito guys is yung slime race is yung may mga movement speed. Yan. Sino pa ba? Ito. So, yan. Ganyan yung setup ko lagi dito. Pagka nasa standard map lang tayo. So, start natin. Times 2 ticket tayo. Game start.
And dito meron kang skill guys na pwede mong gamitin. Ito is attack damage, ito yung speed damage, then ito yung movement speed boost. And makikita nyo nag-i-skill yung mga kalaban nyo dito. Nakakatawa itong laruin na itong slime race. Ang cute kasi. Ito, gamit tayong skill, yung movement, yung attack speed. 6 seconds. Okay, nakapatay na agad sila. So, movement speed, skill. Habol tayo, habol. Okay, ito, walang masyadong movement yung ano, kaya nakumabol pa tayo. Ayan, so pang third tayo. And dito, pwede nyo i-change yung skill nyo guys. Dito, change. Ayan. Pwede nyo i-change dito yung skill ng inyong slime. Ganun lang naman sa slime race. So, ulitin mo lang na ulitin yan. And dito is, and tandaan nyo rin guys, sa slime race is pag na-reach mo na yung 200 kilometer, 201. Pag 201, unahin muna natin yung 150, sorry. So, una mo ma-unlock, ang pinaka the best na ma-unlock mo dito is pag na-reach mo na yung 151 is ma-unlock mo na yung guild system ng slime miner and makakasali ka na sa guild. And currently ngayon meron tayong available slot 18-19, dalawang slot available. Hindi, wala pa tayong ina-accept ulit dito. Pwede kayong mag-accept. Uy, may malakas Paman. Okay, accept natin yan si Paman. Ito medyo Jackalicious. Tawa ko sa pangalan niya. Okay. So, dito, ito yung ano natin, yung pangalan ng guild natin, BCH X IMX. Join kayo dito guys. At meron pang ibang guild, BCH. Type nyo lang. Pwede kayo mag-request na kayo and tingnan nyo kung ma-accept kayo. And yun, nakapag-accept tayo isa. And regarding pala dun sa ito, ang gagawin nyo lang naman dito is pag naka-join kayo sa guild, make sure lang na mag-attendance. Ito, gawin nyo lang to, attendance, guild post, send lang ng gift. And dito sa guild shop, dito kayo makakabili ng mga tickets sa pang slime race, yung hammer, and dito, dimensional ticket, yung sa dungeon. So ito pang upgrade to ng mercenary. And sa Guild War, ito, make sure na susugod kayo lagi dito sa Guild War kapag nakasali kayo sa isang guild. And try nating maki-atake. And immutable quest din to guys. 3 times na atake per day. So per day naman is meron kang ticket, meron kang chance na maka-atake per day, 3 times per day. So dito is utilize nyo lang yung elemental. Kita nyo naman kung anong element ng kalaban. So dito it doesn't matter kahit anong gamitin ko kasi ano OP, masyadong mababa yung level ng kalaban natin. And kahit anong ilagay natin doon na level 50, GG yung kalaban natin dyan. Okay. Tingnan natin yung medyo malakas yung kalabanin natin Ito level 34. Atake ulit tayo. Mahina yung kalaban natin ngayon. Yung last na war is may mga level 60 plus. Pag ganun yung kalaban, GG agad. Hirap. So level 40, sagutin natin. Pagka sa level naman guys, pag level gap ka talaga dito, yun, walang kwenta yung element guys. Pero pag pantay kayo, doon nyo may utilize yung elemental. Doon yung magagamit yung advantage ng element. Na kapag fire yung kalaban, syempre water yung gamitin mo. So, ganoon lang sa Guild War, sa guild system. Ano pa ba?
Sa pag-upgrade ng mercenary guys, ayan, sa pag-upgrade ng mercenary, isa sa mga malikod na gawa dito is nag-upgrade agad ako ng mga mercenary. And hindi ko pa naiisip yung merge, yung pag-merge ng mga mercenary. And ngayon, kung napapalit mo to, ang maganda mong munang i-upgrade na mercenary is yung una mong ma-merge. May halimbawa is ma-plus 1. Bawa, kung sino yung unang mag-plus 4 na mercenary mo, dun mo ibuhos lahat yung inyong ito. Kung ano man tawag dyan. Yung pampalevel ng mercenary. Yan. Dun nyo ibuhos lahat ng inyong mga resources. Kung sino yung unang mag plus 4 or plus 2, kung sino yung unang ma-merge mo na mercenary, yun yung unang mong ipalevel. So, yun lang naman guys ang ating video guide dito sa Slime Miner. And sana is nakatulong yung ating guide. Naliwanagan yung iba. At sa mga bago, yung mga wala pang immutable account, huwag niyong kalimutan gamitin yung ating referral link. Ilalagay natin yung link sa description. And kung gusto niyo pa ng mga gantong videos, make sure to drop some like and subscribe to my channel. Thank you for watching guys. This is Bulmao from PCH Guild. Peace out.